Hello mga kabsat, magandang gabi po. Mga kabsat, andito tayo sa Dubai Canal. Ayan sa likod ko nakikita niyo yung Burj Khalifa. Andito tayo, dito yung tulay mga kabsat. Andito tayo sa taas ng tulay, ito yung bridge. Kung makikita niyo sa likuran ko, ito yung canal. Okay. So, first time ko pong nakapasok dito, nakaakyat pala. Sorry. Sa sa bridge na to. Kung makikita nyo doon, kung iikot natin, ang daming ginagawang building dito sa kanan natin. Ayun yung hanging bridge. Hindi ko pa napuntahan yun, pero as soon puntahan natin. Okay, so iikot tayo dito, punta natin. Maganda pala dito, mahangin. Actually ngayon mahangin na mga kabsat. Medyo giniginaw na nga ako dito eh. Yung weather ngayon maganda ngayon. Maganda na yung weather. Ewan ko lang kung uulan siya kasi makulimlim yung kalangitan. Yan yung 6 Highland Road. Papansin nyo. Yan yung bridge ng 6 Highland Road. Actually, yung bridge na yun, yun yung anong tawag dyan? Hindi ko na alam. Hindi, yan yung pulse daw. Ayan. Ganda dito. Ayan. Yan o. Mawawala yung yung tubig na pulse. Pag may dumaang mga barko, mawawala siya. Kaya okay mga kabsat, punta natin si Namayla. Nandun sila sa baba kanina eh. Okay. So update ko kayo. Hinihintay namin yung mga kasama namin. Tapos gagala kami doon. Maghahanap ng makakausap. Lala dyan sa aming pangangaral sa larangan. Okay, mga kabsat, ingat po kayo. Bye bye.